kung gusto mo talaga visuals dito ka sa Fidelity. Okay, sa so performance ako para Ay shit. Ay, mana ka na. Ito talaga po. Ay. Okay, uh, so let's try uh, turning it on. Mamatay. Uh, matay strike one na yan ayaw gumana Hello mga tol, welcome to my channel at uh, pag-usapan natin ang tungkol sa PS5 warranty and policies. So mga tol, before tayo mag-upisa, papasalamat sana ako sa mga nag-comment at uh, nagtry na tumulong at mag-advise sa akin kung anong dapat gawin sa sa warranty kong hahabulin sa PS5. So, eh uh, ito nga ang nangyari. Uh, November 22, meron ako footage sa previous video na nag yung PS4. Sa time na yun, after nung nag yun, tinry ko lahat-lahat ng pag-reboot, pag-repair ng database wala talaga akong nakikitang uh, improvement sa totoo lang, napakahirap talaga sa sitwasyon ko kasi first time kong bumili ng napakalaking uh, halaga ng item sa online pero uh, pasalamat din ako kasi yung nabili kong nabili kong item is nakuha ko sa sa malaking company like uh, Excite so ang ang problem ko nag-start na nung sinabihan ako ng kasama ko na itong uh, Uh, warranty is magsa-start upon the the date na na-receive mo ito. So, kinabahan ako doon kasi nakuha ko sa nung November 19, nasira siya ng November 22 kasi ang pagbilang pala nila ng warranty is the day na nahawakan mo na ito. So, dumating siya sa akin ng November 19, ito na pala yung day 1 ng uh, start ng warranty. So, ang, ang policy kasi sa PS5, ito ay binibigay ng Excite lamang is 7 uh, days Sabi nila 7 days replace or full refund Yun ang pagkakaintindi ko So nag-email ako nun sa Excite At mabuti naman nag sila Pero ang binigay nilang number don sa email Is yung number ng Modern Electronics Na yun ang subsidiary ng Sony na humahawak dito sa Saudi Arabia So tinawagan ko yun Sabi, sabi sa akin ng... Uh, ng Modern Electronics is pumunta ko doon sa lugar na yon kasi sila ang makakatulong sa akin. So, uh, syempre ako naman, eh, panatag naman ng loob ko kasi napakalaking company naman ang nag-respond sa yo. So, pa expect mo na na meron silang magagawang tulong sa issue ko. So, day one ng uh, journey ko papunta sa sa Sony ito yung uh, ika-fourth uh, day ng warranty. So, galing pa ako sa work noon Tapos, uh, syempre, uh, nung oras na yon doon ko lang nalaman na yung Sony Service Center ay nagsasarado ng alas 5 ng hapon. So, umalis na ako alas 4 at uh, mabuti nahabol ko pa rin mga around uh, 4.40 na rin ng hapon. At... Uh, doon ako nagtanong sa representative nila kung pwede nila ako matulungan regarding sa PS5. Kasi sabi ng uh, Sony service, tumatanggap lang daw sila ng repairs sa area na yon. Eh sabi sa akin ng ng Excite is ito yung lugar na kung saan sa establishment na yan mismo ako magpapatulong sa kila regarding the replacement kasi within 7 days warranty pa naman yon at full replacement. So sabi ng uh, Sony doon ka sa Excite, hindi dito sa amin kasi kami ay representer. Pero nakalagay doon is Sony World sila. So, in ko na meron silang supply. So, pumunta na ako sa Excite. Sabi ko sa Excite, ito, nagpunta ko sa Sony. At uh, ang turo nila is dito daw kami kukuha ng full refund or replacement. Dito na ako na problema kasi nagkaroon, uh, nagkaroon sila ng... Uh, agreement ng Sony na sabi ng Sony, first two years ng uh, item, Sony ang bahala. Pero ang catch doon, hindi sasagutin ng Sony ang first seven days. Kasi ang first seven days is mapupunta muna sa Excite. Kung meron man ang mga shop dyan sa Pilipinas na ganitong sistema, uh, mas mabuting basahin nyo yung uh, rules or uh, rules and regulations regarding sa warranty kasi Once na magkaroon ng problema yung items nyo, doon kayo talaga mamumblema kasi mas mabuti na rin talaga na may alam bago bumili ng isang items. Tanungin nyo talaga yung warranty, lalong lalo na yung PS5, napakaraming issues. Sana hindi mangyari sa inyo to kasi napakahirap talaga yung solusyonan. Uh, Paikot-ikotin lang kayo hanggang sa maubos yung warranty nyo, yung 7 days warranty. So, andun ako sa Excite. Uh, sabi nila is sila daw ay isang distributor ng uh, Sony products. Pero never silang naging uh, part ng Sony. Ang replacement daw ay doon sa Sony. So, ang sinasabi ng dalawa is contradicting. Kasi sa Sony, ituturo na dito sa Excite. Ang Excite, ituturo na sa Sony. So, sabi ko sa Excite, saan ba talaga ako lulugar dito? Kasi ako, consumer pa ako, nagbayad pa ako ng sakto sa inyo. Tapos kung may problema, paikot-ikotin nyo lang ako. Hindi naman tama yon. So wala talaga sila nagawa at uh, yung Excite is magsasara na rin ng, ng shop nila. So wala talagang nangyari sa day 1 ko. So next is yung day 2. Actually na, may, may, work na ako nun. Pero uh, dahil sa desperate na talaga ko at ika 6 day na ng uh, warranty ko, eh, kailangan ko talagang habulin 'yon. So, humingi ako ng tulong sa sa model ko na sana pedia ako payagan na lumabas lang kahit ilang oras kasi kailangan ko talagang ihabol ang uh, warranty ko. So, mabuti't pina, uh, tinulungan naman ako at uh, pinayagan na lumabas. So, sa day 1 kasi sabi sa akin ng Excite, asa ah, sa day 2 kasi sabi ng Excite, puta ko sa sodi kasi sa kanilang product 'yon, hindi product 'yon ng uh, Excite ko di product talaga yun ng Sony. So, agree naman ako sa sinabi nila. Ang problema kasi sa Sony, nung pinuntahan ko, sabi nila, may rules sila na 7 days talaga. So, bumalik na naman ako doon sa Excite. Sabi ko, ay, hindi ko na talaga alam kung ano ang gagawin ko. Tulungan ako dito. Ang nagbenta po sa akin ay yung Excite at kayo yon So, gawa nyo ako ng, ng uh, at least na uh, notification na pumunta ako dito before the warranty yun ang isa yung uh, tandaan <clears throat> pag pumunta kayo sa sa shop na mag-claim ng warranty humingi kayo ng paper or any notification na pumunta kayo within the with, uh, within the 7 day of warranty kasi pwede nilang balikta rin yun na sasabihin nila na hindi ka naman pumunta rito kasi wala, wala kang paper or evidence na pumunta ka talaga. Kahit mabstampan man lang 'yan ng uh, paper mo or receipt mo na na notify sila regarding sa issue mo at least medyo sa safer side ka na. So yun ang ginawa ko, so ang excite, hindi ko naman sinisira sinisira 'yung excite at 'yung Sony kasi ako dito ang apektado. Nagpatulong ako sa excite mismo na na kung pwede, tawagan na lang nila 'yung uh, kung sa atin ba is 'yung DTI dito kasi is yung Ministry of Commerce and Industry. So pumayag sila na uh, kausapin kasi ako, hindi naman ako Saudi so mahirap talaga makipag-usap sa mga tao dito lalo, lalo na Arabic speaker sila. So uh 'yun, nag-usap sila ng uh, sa excite at sabi ng uh, MCI or Ministry of Commerce and and uh, Industry tatawagan nila yung Sony regarding sa matter na to kasi agree yung MCI na Sony talaga ang sasagot ng problema regarding sa PS5 kasi hindi naman kasalanan ng ng Excite ang uh, nagmamalfunction na PS5 or defective na console. So walang choice ang Sony kundi tanggapin talaga nila yung uh, responsibility na yon. So pumunta na ako dun sa Sony, sabi ko sa Sony, may tumawag ba sa inyo na Ministry of Commerce and Industry? Sabi lang, oo. oo. Yun, ang pina, yun ang tandaan nyo. Pag, pag, kumuha kayo ng, kung ikiklaim nyo ang warranty nyo, make sure na baka, may makausap kayo na tao na baka alam nila ang tungkol sa ang number ng DTI kasi pwede silang makatulong sa inyo regarding sa issue mo. Kung hindi na talaga masolusyonan kasi kailangan mo talaga maghabol nang 7 days napakaikli na time yon para para i-claim yung warranty na yon sobrang bilis ng time So ang Sony nawala uh, wala na wala na talaga silang choice regarding sa matter na yon So uh, tinanggap nila yung item pero sinabihan nila ako doon pa sumama yung loob ko sa Sony Sabi nila tatanggapin daw nila ito pero for repair lang So doon ako na alarma, sabi ko, but for the pair, eh, yung pagkuha ko ng console is brand new at alam nila yon. Kung i-repair -re kasi nila yon, hindi natin alam kung babalik pa ba yung issue na yon or hindi kasi hindi natin alam kung ano talaga defect. Ayusin ng nila yun, baka good for one year, babalik ulit ang sakit na yon. So, sinabi ko sa kailangan ko ng replacement. Ayoko ng repair kung ay kung wala kayong supply kunin ko na lang pera ko i-refund ko na lang pero ang problema kasi ngayon sa sa Sony uh, regarding sa supply ng PS5 shortage talaga ng mga PS5 sa totoo lang kung anong in order mo pre-orders yun lang talaga ang i-deliver ng Sony sa totoo lang seryoso ako dito kaya sa mga nag nag-online shopping uh, regarding sa PS5, make sure na yung bibilhan nyo is legit at yung pwede mo silang habulin once na magkaroon ng problema. Ang scalpers, doon ako medyo tagilid kasi ang scalpers is bumili lang sila sa, sa naswertehan sila na silang nabunot bilang buyers ng PS5 pero pagdating sa responsibility, wala na sila doon. Hindi ko kayo tinatakot dito sa sitwasyon ng PS5 or sa sitwasyon ng mga nag order Kundi, ito ay isang warning lamang kasi based sa experience ko, napakahirap talaga maghabol ng warranty uh, sa mga nag-criticize sa video ko regarding sa ganong issue. Uh, okay lang naman sa akin kasi iba-ibang opinion natin pero Uh, sana makinig din kayo sa mga tao na naka-experience na hindi yung yung pagkakaroon na nasiraan ako ng PS5 hindi po yun ginawako uh, uh, ginawa ko para para sumikat ako para sa ano sabi ko kaya ko namang gumawa ng video kaya ko namang mag-gameplay kukuha naman ako ng ng watch hours at ganon ako lang gusto ko lang maging sincere lang sa inyo kasi bilang kaibigan Uh, ayoko rin na matulad kayo sa akin uh, kung malaman nyo lang ang pakiramdam ko ng nasiraan ng PS5 napakasakit yon sa totoo lang uh, uh, ngayon ang ginagawa ko tutulong pa rin ako kahit uh, sa totoo wala kong, wala kong assurance kung makukuha ko yung PS5 ng buo or ng replacement pero sa mga uh, future owners ng PS5 sana maging lesson to sa inyo para maiwasan ang ganitong sitwasyon kasi napakahirap talaga ng buhay din ngayon yung uh, yung pera na, uh, na binilin nyo sa PSYB is hindi po biro yon uh, malaking halaga yon at uh, alam ko yung mga taong nakabili ng PSYB hindi po nila kinuha o pinulot sa kung saan-saan yung pera kundi pinaghirapan nila yon kaya mga tol uh, uh, maging maingat lang po kayo tapos uh, sana Uh, sa December 11, hindi dapat yung mga uh, basura na console ang matatanggap nyo kasi mahirap talaga maghahabol. lalong lalo na saktong-sakto lang talaga ang supply na binibigay ng Sony sa kada country na nagpi pre -order. Example, 1,000 lang pre na, na pre-order ng Philippines. 1,000 lang din ang dadalhin ng Sony kasi sa shortage din ng, ng uh, resources. Especially sa manpower dahil sa COVID. So, limitado talaga yung uh, manpower nila sa pagmanufacture ng uh, consoles. So, uh, mga tol, uh, thank you sa panonood. at uh, I hope magkita-kita tayo sa mga gameplays. At sana uh, maging uh, masaya naman ang uh, pag-purchase nyo. Lalong-lalong uh, na malapit ng Pasko. At uh, yun lang. Uh, ingat lang kayo and please uh, play safe lang sa mga bibili nyo. Uh, bilang kaibigan nyo, may hirap talaga ngayon na maging kampante sa mga bagay kahit kahit nasa malaki pang kumpanya pagaling ang item na binibili nyo. So bago matapos ang lahat, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-comment. At uh, Malaking tulong na yan sa akin kasi para magkakaroon magka tayo ng connection at uh, nagre-reply naman ako sa mga inquiries nyo or kung ano mga concerns. So uh, hanggang dito lang. Kita-kita tayo. See you.